Students, welcome back sa aking channel. Sa video lecture na ito, ipapaliwanag ko sa inyo yung T-account. Although na-explain ko na rin po ito, either napasadahan ko or naipaliwanag ko together with other topics sa basic accounting. Pero dito nakafocus po tayo dito sa T-account para mas higit po ninyo na maintindihan ano ba ang kahalagahan ng ating T-account. Kasi believe me, in computing sa mga for problem solving purposes, napaka-importante na familiar kayo sa T-account para maintindihan ninyo paano yung flow ng transaction at mahanap ninyo ano ba yung hinihingi ng problem. Okay, now let me tell you this once again, that an account, okay, is a basic summary device na naglalaman, nagpapakita, nagpapaliwanag ano yung mga nadagdag sa account na yon, ano yung mga nabawas sa account na yon. And at a period of time, makikita natin yung balanse, magkano ba ang natira sa account na yon. But of course, the T account is the visualization of that movement. So dito po natin pinapakita ito. Kaya natin siya tinatawag na T account because it resembles letter T. Now, alam po ninyo marami kayong matututunan sa T account simply by looking at it, Kasi lagay ako ng dalawang T, okay? Para mas maintindihan po natin. Una, ipaliwanag ko sa inyo na yung T account explains to us our accounting equation. The equality of your accounting equation. That assets equals liabilities plus equity. Bakit? Sabihin na natin na remember, meron tayong duality of accounting transactions, di ba? That a transaction, financial in nature, should affect at least two accounts. So kung meron tayong transaction, kunwari na lang po, involving cash, and the other one is sales. Kung meron po tayong entry doon, kung meron tayong transaction na naaapektuhan yung cash for a specific amount, it will also affect another account on the opposite side. Okay? Kaya po siya, it always reflects the equality. Kung nagkaroon tayo dito ng debit, sa cash account, sa kabilang account po, pag ginawa natin yung T account, meron naman po tayong dyan corresponding credit. Although hindi natin ito makikita sa isang account lamang, sa isang T account lamang, pero pag pinagsama-sama natin lahat ng mga T accounts na ginamit, mapapaniwala kayo, masasabi ko sa inyo na truly it reflects the accounting equation that assets equals liabilities plus equity. Okay, now another one. Kung sa tingin ninyo ay medyo mahirap intindihin ang T account, baka kailangan kasi natin malaman ano ba ang mga parte ng ating T account. Pagbago pa lang kayo sa pag-iintindi nitong T account, ang makikita po ninyo dito sa taas, ito po ang account title. Okay? Dito natin nilalagay ano yung pangalan ng account na yon. Kagaya kanina, cash. Sa kabila naman, sales. So dito, ginagamit natin yung mga normal na account descriptions or account titles na ginagamit po Now, dito po ninyo makikita ang part na ito, ang side na ito is your debit side. Okay? Ang side naman na ito is your credit side. And this also applies yung tinatawag natin na rule of, yes, correct, rule of debit and credit. Kasi when we are talking of the T account, and this is absolute, ibig sabihin ng absolute, hindi po ito relative sa account na ginagamit. Regardless kung anong element yan, anong account title man yan, palagi sa T account, yung nasa kaliwa, debit, okay? Yung nasa kanan, credit. So, tandaan po ninyo yan. Kaya meron tayong rule of debit and credit. Na-apply pa natin yung equality ng accounting equation. Yun nga lang, we have to reference it to other account titles. Now, ganito. Burahin ko muna ulit, But I hope nasusundan ninyo. Kung meron kayong question, please let me know.
gawa ulit ako ng panibagong account title. I-apply natin yung ating accounting equation. Assets equals liabilities plus equity. I will apply this accounting equation for you to understand the normal balances of the accounts. Kasi kung meron tayong accounting equation, yung basic accounting equation na assets equals liabilities plus equity, para ma-maintain natin, no, yung equality ng mga transactions at malaman natin kapag nagjo-journalize ako, kapag gumagawa ako ng T-account, saan ko ilalagay yung normal balance. We will have to look back to our accounting equation. Ang nasa kaliwa kasi natin is your assets. Nasa kanan naman ng equation ay yung iyong liabilities plus equity. So, ibig sabihin, kung ito po ay debit, ito naman ay credit, no? Simply by plotting it sa ating T-account, malalaman ninyo na dapat yung asset, ang normal balance po nito ay debit. Okay? Ang liabilities and equity naman, ang normal balance nito ay credit. Okay? So, yan po ano. Kaya nga, kung alam ninyo na ang normal balance ng asset ay debit, ang normal balance ng liabilities and equity ay credit. So, pag gagawa kayo ng T-account, alam dapat ninyo kung saan ito ilalagay. Kasi maari na, ayan no, gagawa tayo ng isang specific na account. Naglagay tayo dito, accounts receivable. Hindi mo alam ano yung normal balance. Kung meron akong sales on account, ano ba yung sales on account? Nag-debit tayo ng accounts receivable. So, meron tayo ditong entry. Nag-credit tayo ng sales. So, dito ko dapat ilalagay yun. Kasi kung ilagay mo yan dito, mamamali ka na. Kasi hindi po ito sales on account. This is collection on accounts. Sa iba kong video lecture na gagawin bibigyan natin ng emphasis yung accounts receivable, pati na rin yung accounts payable at ibang mga accounts para individually i-plot natin using AT account ano yung mga normal transactions na papasok sa debit side at saka papasok sa credit side. Okay? So, careful po kayo, another one na naipaliwanag ko sa inyo is yung normal balances ng ating mga accounts at kung saan dapat ito ipinaplot kapag pinopost natin ito sa ledger account, sa ating mga T-accounts. Now, for a specific account title, kunwari, lagyan naman natin ibang account naman, inventory. Alam natin, kapag may mga purchases tayo, pag bumili tayo ng inventory, madadagdagan yung ating inventory. So, meron tayo ditong mga additions. Okay? So, it can either be cash purchases or credit purchases. Umutang. Tandaan ninyo, pag nag-journal entry tayo, naka-debit yan. Dito naman, ang deductions. Okay? Pag deductions, ibig sabihin, eto, nagamit na natin sa production. Or nabenta na natin ito. Okay? Ito po yung tinatawag natin na cost of goods sold. Kung ang ating type of business organization dito ay retail or trading business. Okay? Merchandising, what I try to say. So, pag nababawasan, dito naman po. Now, kung tayo ay, ang gamit natin ay inventory account, at kung alam niyo na yung inventory account ay asset, ganito dapat, pag nagko-compute tayo ng balanse, ng ending balance, kung saan yung normal balance, okay, ng account, kung asset yan, normal balance yan ay debit, dapat dito natin ilalagay yung ending balance. Kung positive yan. Unless nagkaroon tayo ng abnormal balance, ibig sabihin ng abnormal balance, dapat positive ito pero biglang naging negative. Dito natin yan, pag abnormal. Dito dapat natin ilalagay yung abnormal balance. Pero kung normal balance, dito po ninyo yan ilalagay. Only applicable for inventory because inventory is an asset. Okay? Kunwari, maglagay tayo ng amounts, para mas maintindihan po ninyo ito. At meron din akong additional item na gustong ipaliwanag sa inyo. So, kung meron tayo ditong inventory, ang beginning balance natin ito, kunwari, 50,000. This is your beginning balance. Nagkaroon tayo ng inventory purchases, additional 30,000. Okay? Tapos,
This is purchases, no? Lagyan ko lang ng label para maintindihan ninyo. Nagkaroon tayo ng sales, nagkaroon tayo ng benta, mababawasan yung inventory natin kasi binenta natin ito. Assuming na ang naibenta natin ay 20,000. Ito yung sales natin. Magkano ang matitira sa ating inventory account? Alam natin, 50 plus 30. So that is 80,000. Minus 20,000, that is 60,000. The question is, ang 60,000 ba dito ko ilalagay para ma-maintain natin yung equality ng T-account? Kasi baka yun yung gusto ninyong ipaliwanag. Kung ito, 80,000, so dapat dito, 80,000 din. Okay? Pero, hindi po ganun yon, ano? Mali po yan. Kung ano yung normal balance ng account, doon natin dapat ilalagay. Alam natin na 60,000. But first, para mas mahigit ninyo na maintindihan, gawa muna tayo ng subtotal. Sa debits natin, 50 plus 30, that is 80,000. Okay? Dito naman, sa right side, sa credit side, meron tayong 20,000. Isang transaction lang. Okay? Para makita ninyo, this represents your subtotal. 80 minus 20, 60,000. Saan natin ito ilalagay? Sa normal balance ng account. Okay, saan yung normal balance ng inventory? Dito sa debit. So, dito natin ilalagay yung ating 60,000. Okay? Please take note of that. Huwag po ninyo dito ilalagay sa kanan para lang magbalansa sila. As a rule, or para mas matandaan ninyo, kung saan yung mas malaki yung amount, doon po ninyo ilalagay. Mas malaki yung 80,000 versus 20,000, edi dito natin ilagay yung difference. Okay? Ano yung ating equality dyan? Yung equality kasi natin, ito, 60 plus this one, 20, as compared dito sa 80. Kasi po, etong 60,000 na ito, somewhere doon meron itong kabangga. Okay? Kasi yung 50,000 ko, meron itong kabangga. Ang ibig natin sabihin ng kabangga, meron itong equivalent side. Mirror images kasi yan. So, kung nag-entry tayo dito, may mga entries yan sa ibang T-accounts. So that kapag tinignan natin, pag pinagsama-sama na natin lahat ng mga T-accounts, okay, magiging balanse na po ang mga yan. Okay? Para maintindihan po ninyo anong ibig ko nitong sabihin, pakicheck po ng aking ibang mga video lectures. Okay? So I hope na liwanagan kayo sa use, sa gamit ng ating T-accounts at mas ma-appreciate po ninyo kung paano natin ito gamitin. Okay? So later on, i-apply natin yung T-accounts para i-understand natin yung ibang mga account transactions for every account titles. But if you have any questions, please let me know, comment down below para ma-assist ko kayo. Until then, I'll see you around. Bye-bye!